Good day everyone. So dito tayo ngayon sa Luneta Grandstand to be exact. And today, pag-uusapan natin yung mga parts na itong bike natin. Ano ba talaga siya? Ano yung mga purpose niya? So para dun sa mga mahilig mag-upgrade, so maganda makita nyo rin to para may idea kayo kung ano yung mga gusto nyong i-upgrade. Lalo na kung katulad na ito, yung Japanese bike, surplus siya, wala siyang brand. Okay, so yun yung itsura niya. So tara, check natin. Pisa natin kung ano talaga yung una kong nabili rito, which is eto yung una kong nabili. Okay, ilaw, yung unang ilaw na binili ko. Then yeah, tatlo kasi yung ilaw natin, no? Pero ito yung una, isa lang talaga siya. Then pangalawang binili ko noon is tail light, kaso wala na tayong taillight ngayon dito kasi yung taillight natin naka built in dun sa saddle. Okay, so balik tayo rito sa unahan. Then yung unang ilaw natin, then eto pangalawang ilaw na binili ko. Actually makapal ito, nilagyan ko ng electrical tape para pagka umuulan double secure. Then ito yung pangatlong ilaw natin, is Rockbros. Ito yung pinakamalakas dito, 800 lumens kasi ito. Ito hindi ko alam, pero ito yung pinakamahina. Then ito yung hand grip natin, kakakabit lang natin yan. So ikot tayo rito. Ayan yung hand grip natin. Okay. Then ito, binili ko rin to, bagong bili ko itong bike. Isa rin to sa sinunod kong bilhin. Itong bell natin, itong busina. Okay. Then ito yung sinunod ko rin, yung lagayan ng cellphone. Anyway, yung mga price pala lalagay ko lang sa description, tsaka kung saan ko nabili. Okay, yan, ito bigay lang to eh. Itong GoPro natin, Hero 3, bigay lang siya. Ginagamit ko pa rin siya, even though meron na tayo isang action camera ulit. Ginagamit pa rin natin para sa mga main road, pero mainly ginagamit ko talaga itong Akaso, itong hawak ko ngayon. So ito, bihira na lang pagka kailangan. Then ito pala, bago bilhin yung mga yun, syempre binili ko muna itong extension na sa handlebar para may kabitan itong mga to. So yan pala yung unang binili ko muna rin bago itong mga to. Then dito, ito pangalawa na to eh, na gross pump. Pangalawang bilhin na natin yan kasi yung una natin binili nasira ka agad. Then kinabit natin dito sa bag. Okay, so ito yung front bag natin. Okay, pero bago natin pag-usapan yung front bag, pag-usapan natin itong toolbox. So toolbox talaga siya. So ganito siya kinabit. Bumili ako na ito. Then yun, talagang binutas ko yung toolbox dito para may kapit natin ang maayos. Yung toolbox na to galing to sa sa Ace Hardware. Tapos yeah, meron siyang tali, tapos binutasan ko lang to, lagyan ko ng tornilyo para at least mas maganda yung pagkakakapit ng tali. Yun yung purpose nya. Okay, sa ibabaw nya meron lang tayong raincoat dahil bike to work, kaya minsan naabutan ng ulan sa daan, kaya kailangan akong bumili nyan. Then eto, wala to, basahan lang yan. Then eto yung isang U-lock natin. Dati unang lock ko lang eto, ito lang talaga yung lock ko, Master Lock, pero naisipan akong bumili na eto sa mga nakikita ko doon sa mga post nila sa Facebook, social media, ang daling baklasin na ito. Pero yung binili ko, mukhang hindi rin maganda. Ewan ko kung bibili pa tayo dahil hindi ko naman masyadong iniiwan to eh. I think dalawang beses ko pa lang yata itong iniwan sa mga parking o sa labas. And ang brand neto is Giant siya. Nandun sa likod yung pangalan. Ayan. Ayoko lang kasi nakikita talaga yung mga logo eh. So dito kasing sa Rockbros pa, malit lang naman. Then ito, Master Lock nga yung brand niya. Okay, so ito yung bag carrier natin. Lagay ko lang sa link kung ano yung ano, I mean, kung saan ko nabili. I mean, sa description pala kung saan ko nabili. Actually ano to, belt bag. Nagustuhan ko yung itsura niya. Sabi ko sakto sa harap. And yes, maganda naman yung naging output niya. Okay. Anyway, balik pala tayo dito, no. Kalimutan ko. Ito sa ilalim pala na itong toolbox, meron siyang support. Isa lang siya. Itong support na to, originally galing to sa ano, bike basket. Yung bike basket nga, naging lagay na lang ng maraming damit. Tapos ito, galing din to sa Ace Hardware, itong support na to. So hindi ko alam kung ano pang pwedeng ilagay doon, no? Magdagdag tayo na isang ilaw. Okay. Then sige, ito, nandito na rin tayo. Yung gulong niya, impactors yung kinuha natin. Okay. Galing to dun sa ano, sa Brown na Gate. Then etong ano niya, original pa rin, binili ko siya. Kasama talaga yung fender, yan pa rin yun. Anyway, nabili ko pala tong bike na to for 5,000, kasagsaga ng ano nun, ng pandemic, kaya medyo mahal. Okay, so ito yung fender niya ulit. Medyo luma na, kaya naghahanap talaga ako ng fender na ipapalit dito, kasi ang hirap maghanap. Okay, ganun din tong caliper brake natin. Ano rin siya, yung original na nakabit, pero ang pinalitan ko rito yung pad kasi pudpud na. Okay, so yan, dito nakabigit yung support natin. Then eto, toolbox natin to. Yan yung toolbox natin. So pag-usapan lang natin next time kung ano yung laman niya. Okay. So ito talaga kinakabit kasi para dito eh, pero naisip ko dyan na lang siya. Okay. Then balik tayo ulit dito sa handlebar. Handlebar original pa rin, no. Then dito naka Revoshift tayo. Inleta na rin, pero yan, nakita nyo na number 5 ako. Yan, nakasulat dito pala 7 speed. Pero ang tutusin, itong bike natin hanggang 6 speed lang. Pero hindi ko naman siya pinapalitan malimit. Lagi lang naman akong nasa 5 and 6. So yan, no. Tapos ano tayo, yung classic na quick release. Then yung lagayan natin ng tubig. So ayan, iikot ko lang pala to. Ito kasi para hindi matanggal ka agad, just in case na dumaan sa lubak. Kasi dati lagi akong dumaran sa release ng trend, kumatalon ko eh. Kaya sabi ko kailangan gawa ng paraan. Yan, ito yung naisip ko. Binutas ko yung gilid niya. Itong ano na to, lagayan ng tubig naman natin. I mean, itong tumbler natin is Hydroplush talaga siya. Hindi siya original, hindi ko naman alam na may fake na ito eh. So yan na, yan yung itsura niya. So ito sa Kayapo lang naman nabili ito. May tatanong lagi sa akin ito, saan daw nakuha itong lagayan ng tubig na ito. Old bottle holder, galing lang to sa Kayapo. Giant din yung brand na ito. Tapos sa ilalim niya, pwede itong lagayan eh. So, mahigpit yung pagkakakabit ko, kaya hindi ko mabuksan ng isang kamay. Pero pagka dalawang kamay, madali lang naman buksan yan. So dinikit ko yan dyan. Actually, lalagay ko rito yung cable ng charger. So yan, dito kasi yung power bank natin. So nandito yung cable ng charger para pagka lobat tong mga to, cellphone. Tapos eto, yan. So yung cable ko kasi ano yun, 3-in-1. Ito kasi type C to eh. Tapos ito micro. Okay, so ito lang naman ang hindi ko na-charge using yung ano, using yung charger na nandito. So balik na natin. Okay. So yan yung frame nya, no? Kaya nagustuhan ko tong frame na to dahil ano eh, hindi siya rounded. Ayan, no? Ano siya, chisel yun, nandito nya sa ibabaw. Okay. So yeah, hindi pa siya nare-repaint, and wala naman akong plan i-repaint. Kasi gusto rin naman yung medyo may pagka kitang-kita mo yung pagkaluma niya. May mga battle scar tayo. Okay. Then may dumarating. Okay, hindi naman tayo sinita ng aso. Kala ko sinita na kasi wala tayong face shield. So dito, okay, ito yung ano niya, matibay yung ano niya rito, yung lock. Sabi ko nga, sumemplang na ako isang beses, pero ayos pa rin siya. Then dito sa part na to, ito yung isang battle holder natin, tsaka of course battle water. Okay, so yun yung sa kabilaan lang sila. Then itim pa rin, sa Kayapo lang din galing to. Hindi ko alam kung anong may brand to eh. Okay, Sagnit, ganun ba yung pronunciation? Hindi ko sure. Basta yung nakalagay. Then baba muna tayo dito. So ito, 52 ano, ito pa rin yung dati, 52 tit to. So hindi ko alam kung kailan ko papalitan to kasi wala pa namang plano. So far okay pa siya. Ito ang pinalitan ko, yung pedal. Ang pinalit natin yung Rockbros. Okay, maganda siya. Eh, nandito pa rin yung mga spike. Pwedeng tanggalin kasi itong mga spike na to eh. Pero ako hindi ko tinanggal eh. Okay siya para sa akin. So yan yung ano natin, ng crank. Yung chain, original pa rin kung ano yung nakakabit dito, yung binili ko siya. Tapos ito, quick release lang din. Then akit tayo ng konti rito. So ito yung upuan niya, yung saddle. So Rockbros, kasi Shopee ko lang to nakuha, and very rare. Yun, nabubura na yung pangalan niya, pero okay lang, mas maganda nga yun pag walang nakasulat. Ayaw kasi nung yung mga nakasulat eh. Ito lang yung sa ilaw nila, matindi yung pagkakakabit eh. Ayan, mukhang maganda yung ginamit na ano ron, material. Ito wala, pati yung sa ano niya, borado na rin kasi. So okay yan. Okay. So lalim niya, ito lang yung tukod niya. So pag pinold ko siya nasa house, yung pinakatukod niya. Okay, so balik tayo dito sa saddle. So yung saddle nga niya, naka-built in yung itong ilaw. Actually yung original nito naka battery. Di battery yung ilaw dito eh, ayoko nang di battery eh. So, I mean hindi chargeable. So ito may switch sa ilalim, masyado malalim kaya hindi ko may papakita, no? So check natin. So yan yung tsura nya. Okay, pag ako ganyan yung itsura nya. Pagka tumatakbo ko, ganyan yung itsura nya. Then yan, sa ilalim naka-built in na rin yung pinix ko na yung USB para pagka i-charge natin. Diyan na, ito na lang, din natin kailangan kung ano na pang binubuting-ting dyan. Connect na lang natin to sa power bank, pwede naman. Okay, then punta tayo dito sa likod. So ayun, nakita natin to kanina na rin yung na natin crank. Then sa likod, sabi ko nga 6 speed lang tayo. Lagi lang naman akong nasa 5 and 6. Okay, so ito yung itsura nya. Ito yung bago natin. Nabatak yung kakabit ko lang din kasi neto yung RD natin na bago. Shimane siya. Maganda yung kulay niya, silver. Yung nakakabit kasi dito nung kiting kahapon, black. Pero mas gusto ko to. Then tayo rito. So ito yung bag natin sa likod. Actually Giant din to. Ito yung may linya rito na parang reflector. Tapos may logo ng Giant. Tinanggal ko yung mga yon. Alam, para solid block din siya. Okay, tingnan natin sa likod din. Yan, ganyan ang itsura niya. Tapos kinakabit ko siya rito. Yan, nakaano talaga to. Eh, ba't di nakakabit to? Dapat naka-hook yan dyan eh. Ayusin natin. Ito kasi naka-hook to rito para safe. Yan, ganyan yung isa dapat dyan eh. At makatanggal kaya. Okay, saan ako yan, dyan, tsaka dun sa kabila. Okay, for safety lang. Kahit na meron siyang dito pali. Tapos ito, kinabit ko lang itong bilog na to. Kasi pagka wala yan, so mahirap siyang ikabit eh. Okay, para lang mabilis yung access. So yan, sa may looban dun. Okay, so sa kabila, sa loob siya nakakaharap. Kasi pag dito, tatama rito sa bag na to. Kaya nandun siya sa loob. Plan ko rito is gawin siyang ticks na rin. Para ito lang ang tatanggalin ko lagi. Okay, so ganun yung tsura niya. Then ito, helmet, sinusuot ko yan. Ngayon lang talaga nilagay natin para makita lang paano itsura niya talaga pagka lalapag ko siya. May nakapark. Para mamaya sa susuot natin yan. And lalagay natin yung net. Parang hindi siya umuga-uga. Okay. So ito yung fender sa likod. Kaya naghahanap ako ng fender talaga. Dahil yan, makikita nyo. Kitang-kita talaga yung UP niya. Hindi ako marati sa gas kasi, pero yung UP, yun ang medyo hindi magandang tingnan eh. Yung gas-gas okay lang sa akin. Kaya kita nyo, okay lang yung mga yan. Mas maganda para sa akin kung may mga gas-gas na ganyan. Pero yung fender nga, kaya gusto kong palitan, eto. Yan. Okay. So ito, yung reflector na to, kasama to nang binili ko rin. Okay. Yan, ganun din tong rim natin. Okay. Meron tayong spare dun sa ito palang likod na palitan. Yung harapang hindi. Yung pala yun. Tapos brake natin dito. Nakaano tayo, ground brake. Pero napalitan na rin to kasi yung original na nakakabit dito nasunog na. Nasunog na yung rubber sa loob. Okay, then eto ano, original pa rin. Wala akong plan palitan to mga to. Yan to, stand na to. Wala tayong plan palitan. Parang yung brake dito rin na ano, brake lever natin. Wala rin akong plan palitan to sa ngayon. Wala pa. Okay. Then etong bag na to, nakakabit lang natin na ito. Dito natin lalagay yung ano, first aid kit. Diyan siya. So next time buksan natin yung mga bag na yan, kung ano talaga yung mga laman nila, lalo na tong toolbox, kung ano ba talaga ang meron dito. Check natin yan next time. So yan, oh, yun yung kabuuang itsura niya so far sa ngayon. Kaya makikita nyo rin pala, meron akong mga ito tayo dito. Yan, marami ako mga ano, no, kalimutan kong tawag dito eh. Basta bumibili ako niyan para lang ma-secure yung mga ina-attach natin na gamit dito. Okay, pero ito papalitan ko to eh. Galing to sana sa backpack. Dati kasi naka-backpack talaga ako, pero nung nadukutan tayo sa Puresa, yun, bumili ako na itong front bag. Okay. Then ano pang kailangan natin i-check dito? I think wala na naman, no? Okay na tayo lahat doon. So yun yung kabuuang itsura na itong Fold Xplorer. Ayun, ngayon pa pala. Ito, ano to? Isa rito alcohol and isa oil. So kung alin dyan yun, makikita nyo naman yun eh. Pero may palatandaan naman ako kung alin dyan yung oil tsaka alin yung alcohol. Then eto yung lock ng bag. So pag pinaparada ko to nung bike to work pa ako, nililipat ko tong lock na to dito. Yan, dito nililipat ko siya kasi syempre nakalock. Eh, hindi ko nilalagay rito pag tumatakbo kasi maingay yung lock. Okay, so I think that's it. Yun muna ang papakita ng Fold Xplorer. Nakita natin kung yan yung kabuuang itsura niya. Yan yung mga nakakabit. Kung may mga question kayo, comment na lang below. Okay, so kung ano pa yung mga idadagdag ko rito, hindi ko pa rin alam. Dahil sabi ko nga, so far satisfied na ako sa looks niya. And ang plan kong ayusin ngayon is yung mini garage natin. Okay, so yun muna, no, guys. Thank you for watching. So may ilaw pa rin pala, akala ko namatay eh. So thank you. Ito palang kinakabitin na itong unang ilaw natin, ano? Step nut pala siya, nakalimutan ko sabihin kanina. So binutas ko lang din yung toolbox, tapos nakascrew yan dun sa loob. So yun lang naman.